One, two, three, come on! Hi mga chums, welcome back. So, ito na naman po bago nating tutorial. So, kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel is huwag niyo po kalimutan i-hit ang subscribe button pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ba nating tutorial or mga vlog. So, ngayon, for this video, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin o paano ba magsimula sa isang Google Classroom. So, ano ba ang Google Classroom? Una po, ang Google Classroom ay isang platform kung pwedeng i-gather ang ating mga estudyante. Doon po tayo po pwedeng mag-post ng ating mga lesson, quizzes, activity, assignment, and then kahit po project, po pwede po natin doon padaanin para po ma-access ng mga estudyante natin. So, para po mas maintindihan pa po natin mamaya is ipapaliwanag po natin. So, gaano ba kahirap gumawa ng isang Google Classroom? Madali lang po. Kailangan lang po natin ng isang Google account and then browser, laptop, at internet connection po. So, kung meron po kayo nito mga to, is napakadali lang po para sa inyo na ma-access po ang isang Google Classroom. Note po, hindi po natin kailangan ng iba-iba pang mga apps para po ma-access lang ang Google Classroom na to. Dahil ang kailangan lang po natin ay isang browser lang po ng Google Chrome at makikita na po natin doon lahat ng mga apps. Okay? Ngayon po ituturo ko po sa inyo ang basic kung paano po gumawa ng isang Google Classroom. First thing first po, kailangan may Google account tayo. Ano po bang Google account ang kailangan natin? So, for example po, sa amin po mga public teacher, may binigay na po ang DepEd na Google account or DepEd account natin na ang tawag po natin doon ay GSUD. Ito po mga GSUD account po na to ay meron pong privilege na ma-access po natin at makapag-save po tayo sa Google Cloud. Okay? So, kung dun po naman sa mga private naman po at wala pong GSUD, is po pwede po kayong gumamit ng personal ninyong account but meron lang po kayong limitation. For example po, select po natin itong Google Drive. Google Drive po ay ito po yung online or sa cloud po tayo pwede mag-save ng ating mga files. So, for example, once na nag-create ka po ng Google account, meron ka pong free na 15 gig. If ever po na gusto mo pang mag-extend at mag-avail pa o magdagdag pa ng more than sa 15 gig na storage is pwede po kayong mag-avail ng additional na storage po sa cloud ng Google. So, ayan po yung amount po na pwede ninyong i-avail. Yan. Ngayon po, sa tutorial po na to, ang gagamitin ko po is yung account po natin na galing po sa DepEd. So, i-demonstrate ko lang po kung paano mag-login. So, since naka-login na po ako dito, dun po sa mga hindi pa marunong, ito po ang pattern. Open lang po ako ng incognito. Okay? Para lang po ma-demonstrate ko sa inyo paano mag-login. Type mo lang po yung Google and then login. Ayan po, may history na. Okay, and then pwede po natin select ito or pwede po dito. So, mas maganda na po ito yung select natin, sign in. Okay? Then, mag-sign in po tayo. At malalaman nyo po na naka-login na kayo o naka-sign in na kayo sa account po ninyo sa Google Chrome is meron na po kayo makikita dito either letter po yan kung wala pa kayo na-upload na profile pic at kung meron naman po kayong profile pic na yun po yung makikita ninyo dito na logo. Okay? So, kapag nakapag-login na po kayo, pwede na po kayong magsimula. Select nyo lang po yung Google Apps button po natin and then dito nyo na po makikita yung inyo pong Google Classroom. Minsan po, as a beginner po, wala po yan dito kasi kaya po nakita ninyong ganito na naka-arrange na siya kasi pwede, inayos ko na po siya. Pwede nyo po yan ilipat-lipat
So, since ako po, inayos ko na po siya, yan po, ang setting ko po. Ganun lang po kadaling mag-login sa inyo pong account. Balik tayo dito sa Google Chrome po natin mismo. Switch account lang po ako. Yan po, pwede nyo pong gayahin to. May tatlo po akong account na ginagamit. So, yung dalawa po is personal and then yung isa po ay DepEd. Okay? So, since nakalagin na po ako, mag-switch account lang po ako. Okay? Close natin to. And then, ayan na po yung DepEd account ko. So, paano ba magsimula? Let's start to create a Google Classroom. Siyempre po, pindutin lang natin ang Google Apps. Hanapin po ang icons ng Google Classroom. And then, mag-open po yan ng new tab. Wait lang po ninyo. And then, this is it. Ito na po ang Google Classroom. For the first time po, kapag wala pa po kayong class na na-create, yan po ang makikita nyo interface. Meron po tayong, again, logo, Google Apps, and then yung plus button o yung create button natin. Pag kinilik po natin yan, create class kung teacher po kayo, join the class kung estudyante po kayo. So, ano po ba pinagkaiba niyan? Kapag kayo po ay teacher at create kayo syempre ng inyo pong class, ito po ang gagamitin natin. Create class po tayo. Pero kung estudyante po, ang gagamit na, kailangan din po na meron siyang sariling Google account and then ilalagin niya rin po yung account niya na yun sa browser and then kiklik niya po yung Google Classroom, automatic naman po yun, meron siyang Google Classroom din sa sarili niya kagad na account and then click niya po yung plus button o yung create buttons and then join class po siya. Okay? Mamaya po i-demonstrate ko po sa inyo yan pero kahit pa paano may idea na kayo. And then yung menu buttons po natin dito in the left upper corner po natin. Dito po natin makikita yung calendar, classes, and then settings po natin. Okay? So, mapapansin nyo po dito sa taas, ano po ba yung mga yan? Yan po yung mga bookmarks ko po. Kasi, para hindi na po ako mahirapan, sinisave ko po siya. Naka-save na po kagad para madali ko ma-access. Okay? So, ngayon po, let's proceed to how to create a Google Class. Create lang po natin yung class. Siyempre, kailangan po natin i-fill up. Mag-create po tayo ng class. Lalagay po natin yung section. So, lalagay ko po, for example, is Rizal. Okay? No? Lagyan na natin ang capital. Rizal. Yan. Okay, section. Pwede nyo po dito elaborate lahat. 9 Jose Rizal. Yan. Subject. TLE-9 electrical. Yan. Oops. Electrical. Optional po kung lalagyan nyo ng room. Pwede pong wala. Pwede din meron. Okay? And then, hit the create. Okay. So, kapag tayo po ay nakapag-create na, this will be the first approach po na ma-encounter natin sa Google Classroom po natin. So, makikita po natin yung pangalan ng section. Okay? And then, yung class code. Ito po ang pinaka-importante sa lahat. Yes, ito po. Bakit? Kasi ito po yung pinakang access code po na ibibigay natin sa estudyante para po ma-access nila yung ating pong kinreate na classroom. Okay? So, pwede nyo po ito i-copy. Okay? At yun po ang isa-send ninyo o ibibigay nyo sa mga estudyante ninyo. Okay? And then, meron na rin po siyang Google Meet. Ano po ba itong Google Meet na to? Yung Meet link na yan. So, isa po yan sa mga features po ng Google Class or ng Google, I mean, na ino-offer din nila. Counterpart po ito ng Zoom. So, magandang gamitin din po yan. Kung mag-online class po kayo o online tutoring po kayo, pwede po ninyo yan gamitin para makita nyo po ang mga estudyante. Napakaganda po niyan. Okay? Abangan nyo po yung susunod ko tutorial regarding po dyan sa Google Meet na yan. And then, dito po tayo sa mga tabs po natin. Okay? And then, bago po tayo dumako sa tabs, ito pong cover photo natin, pwede po nating palitan. Kung may gawa po kayong logo, halimbawa ng nasarili ninyo, pwede po ninyong palitan yan. So, pwede po tayo mag-select. Ayan. Pwede po tayong mamili po sa mga ready-made na po or pwede po tayo mag-upload. Okay? So, upload po. Select lang tayo from our computer.
Okay, so yun po, may problema lang tayo kasi hindi siya kasya. So ito na lang po, grade 9 TLE. So since hindi po kakasya yung buong pangalan, bigyan ko lang po ng ganyan. Sample. Again, sample lang po ito. Pwede nyo po baguhin yan. Proceed po tayo sa addition sa interface ng ating Google Classroom. Meron po again tayong Google account. Yung logo natin, Google Apps. Settings. Sa settings po natin, pwede natin i-edit. Yan, class description. So, pwede nyo po lagyan yan dyan. And then, the other options po or mga settings natin. Leave it for now po kasi hindi pa naman natin kailangan i-edit yan. Okay? Dito po tayo sa ating po mga tabs. Stream tab, pinakang front page po ng ating class, Google Class, kung saan po natin makikita lahat ng updated na pinost po natin. Classwork, dito po tayo nag-create. Nag-create po ng mga activity, lesson, ating po mga sheet work, assignment, or kahit po yung ating exam. Pwede din po dyan. People. So, dito po natin makikita yung mga estudyante po natin. So, for example, pwede po tayo mag-add yung add buttons po o yung invite teacher, kung teacher po yung i-invite natin. Kung student naman po, ayan, invite din po natin ang student. Type lang po natin yung ating pong mga email ng ating estudyante. So, tip ko lang po, kung magsisimula na po ang pasukan at kailangan nyo na po na mag-create nito, so maganda po, pag first day of meeting nyo po, magbigay po kayo ng maliit na papel sa mga estudyante natin, basic information sa kanila para po makuha nyo yung email address nila. Okay? Pwede pong sa first day po yun o kaya ahead of time kung ano po, pwede kayong mag-create ng isang group para doon po ninyo i-send lahat ng mga email nila. Okay? Close na po natin yan dyan. For now, wala pa po tayong nakikita kasi po wala pang estudyante na pumupunta sa ating site. Okay? O sa ating classroom. Grade. Ito po ay isa pinakamagandang features po ng Google Classroom. Kasi lahat po ng activity na ginawa nila is makakompile po dito sa grade. At kapag kailangan na po natin mag-compute ng grade, dito lang po natin babalikan lahat yun. So, nakakompile po yan dyan. Activity, long quiz, assignment, or even yung mga ginawa po nating project like halimbawa, napagawa po tayo sa kanila ng video. For example, bibidyohan nila yung sarili nila para mag-create po sila ng short clip regarding po dun sa isang topic po na diniscuss ninyo. So, for example po sa amin sa TLE demonstration, for example is how to clean your tools. So, bibidyohan po nila yung sarili nila kung habang nagki-clean po sila ng kanilang tools. And then, isa-send po nila yun dito sa Google Classroom. And then, it will be count as a project. So, marami pa po tayong i-discuss regarding po dyan sa mga features po. So, as of now, how to create po muna tayo ng Google Classroom. So, balik po tayo sa stream. And then, dito po, kapag sinelect po natin yung menu buttons po, dito natin makikita yung classes, calendar, and then to do. Kung mayroon po tayong gustong mga i-note o reminders po para sa atin, and then section. Kapag marami na po tayong ginawang classroom, makikita po natin yan dito, is marami po dyan nakahilera. And then settings. Yung settings po dito, parehas lang din po dito. Okay? So, ganun lang po kadaling mag-create ng isang Google Classroom. So, I hope na tandaan at nag-enjoy po kayo. So, for now, review ulit natin paano ulit mag-create. Additional. Punta tayo ulit dun sa pinakang Google Classroom natin. Okay? Google Classroom. Yung introduction interface po. Okay? So, makikita nyo po meron na tayong na-create na first section which is yung result. Okay? Ulitin natin. Add buttons, create class, and then this time Mabini naman gagamitin ko. Okay? And then section 9 Mabini. And then TLE-9 electrical. Ayan. And then room and then create. Okay. So, antay lang po ulit tayo.
Yan. So, ganun po kadali. Take note, yung class code po ay kailangan natin tandaan na yan po ang ibibigay natin sa mga estudyante. Click ko lang po ito and then kakopy ko na siya. Okay. So, for now, and then now, ngayon po, i-demonstrate ko naman sa inyo kung paano nyo po ituturo sa estudyante kung paano nila i-access yung Google Classroom. As a student, so, punta po tayo, magbukas tayo ng isa pang tab. And, gamitin po natin tong isa kong account as a student. Login lang din po tayo. Kung tayo po estudyante, gawa po tayo ng sarili nating Google account. And then, login po natin yung sa browser. O pwede po ito sa laptop o pwede din po ito sa ating mobile phone kung wala po kayong laptop. And then, basta may internet po kayo, ma-access nyo po ito. Madali lang. Tulad po ng scenario na ginawa natin, punta po tayo sa Google Classroom. Okay? And then, nakikita nyo po dyan, meron na po akong ginawa. Ginamit ko po itong account na to kanina para po subukan nyo pag-create ng ating classroom. Pero this time, kung tayo po yung estudyante, click po natin yung plus button and then click po natin yung join. Kasi po, estudyante tayo. Join the class. Then, naalala nyo po yung class code na sinasabi ko kanina. Yun po ay ikakopy lang po natin and then ipipaste po natin dito. Okay? And then, enter po. Join. Ayan. Okay lang po. Ayan po. So, ngayon po, naka-login na o naka-join na po ang ating estudyante. Okay? Mapapansin nyo po, o kayo po yung teacher, ang makikita nyo po ay stream, classwork, people, and grade. Kapag kayo naman po ang estudyante, ang makikita nyo lang ay stream, classwork, and then people. And then, Google account, Google Apps, yan lang po ang makikita ninyo dyan sa interface as a student. Okay, stream, syempre wala pa po tayong pinopost. Wala pang classwork na makikita. Garate lang po natin yan. And then people. So, makikita nyo po dito, teacher isa lang. Okay. So, kung nag-join po kayo ng isa pang teacher, makikita po niyan dito, dalawa ang teacher niya. Okay? So, yan po. Then, balik po tayo dun sa mismong teacher account. Okay? Mapapansin nyo na po dito, sa people natin is meron na po tayong isang estudyante. Okay? So, yan po. So, kapag naibigay na po natin yung class code sa mga estudyante natin at nakapag-login na po sila lahat, mare-recognize na po at ma-note po sila ni Google Classroom doon po sa ating classroom. Okay? So, ganun lang po. Kasimple gamitin ang Google Classroom. That is a basic introduction how to create and to start a Google Classroom. So, I hope mga ka-chums, meron kayong natutunan. At kung nagustuhan nyo yung tutorial na to, hit the subscribe button pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating tutorial. So, thank you very much mga ka-chums. Ingat. Bye-bye.